Okay, magandang araw po sa inyo mga boss. Nandito po tayo sa Lawak Project. So ayun, kumuha tayo ng Project Pomelo. May nag-comment sa atin mga boss, Project Pomelo daw. Pomelo, ayan. Kumuha po tayo, nilagay na po doon sa sasakyan ni Ricky. So update lang po natin yung project dito mga boss. So tingnan natin. So kailan lang po sila nagsimula noong Lunes. Lunes sila nagsimula nun. So ano ngayon, Miyerkules na ngayon mga boss. So update lang po natin. So yung 3D animation nito, pinakita ko na po dun sa last video natin. So yan, nakapag-framing na po tayo rito sa may dito sa may sa living room. Tapos dito, magpe-framing pa lang po tayo. So inuna na po natin ditong banda. Ayan ganda na. So ganun pa rin yung mga spacing natin sa paring 40, tapos sa carrying channel nasa 80 cm. Siyempre yung mga hanger nya 80 cm din yung mga spacing nya. So gumamit tayo ng fixed hanger tsaka yung suspension rod. Tapos ito yung bandang kusina. So flat lang ito, tapos may groove. So ganun po yung mangyayari dyan. Okay, sinagid-sagad na rin po natin yung ceiling. Nakikita nyo naman po doon, sagad-sagad na po. So mataas na rin po itong ceiling para sa bungalow. Tapos dito binaba natin dahil sa mga boss, kusina sa may bar counter, kasi malalagyan pa ng bar counter dito mga boss. So pangit kasing tingnan yan kung mataas itong ceiling natin dito sa may kitchen. Tapos kitchen talagang binababa po nating banda yan, basta kitchen. Okay, so in-update ko lang po kayo mga boss. So si Piolo nagpapabricate ng mga ilalagay gaya na ito. Pinabricate lang po itong mga to. Yan, pati nandun pinabricate nga yun din. Okay. Tapos inilagay na lang. Okay. Yes. Pupunta pala tayo sa sa Rosario La Union project. Update din po natin yung project doon mga boss. Okay, ayos. Ayan. Sige sir, salamat. Ayan mga boss, tara na. Tapos ito yung binigay sa atin, pomelo. Ito yung dalawa, bubuksan ko na. Andyan na yung dalawa? Dito. Dalawa pala yung dalawa. Babalatan ko na yan. Ang dami pala. Close mo na yung door. Okay, tara na mga boss. Pomelo project. Dami. Okay, dito na tayo sa Rosario La Union mga boss. So park lang natin ng maayos sa gilid ng daan. Ayun Okay. Okay, dito na tayo. Kasama pa rin natin si Mrs. So apitan dito kayo. Una kami sa'yo. Ganun ba? Ano sir? Ito ba yung silaw? Okay. Ayun update lang natin mga boss. Ayan, nakapag-kulay na po tayo rito. Okay na, ganda na. So ilalagay na lang yung mga ilaw. Kaya lang yung mga ibang na-deliver natin ilaw dito, iba yung laman, hindi natin na-check. So papalitan natin yun.
Ganda na oh. So dito, tingnan nga natin dito. So dito nakapagano na rin sila. Okay na. Pati dito. Okay. Yung mga linya. Okay na. Adapi ato batit. Itoy, adapi batit itoy. Ay linya natin eh. Ito yung T-design. Binatakan niya ito yama de. Ato kita niyo dyan eh. Kita dyan. Ate kita niyo ito. Adati ko. Atoy? Ato. Uri atoy? Oo. Pati na pata kami mo lang. Duwa na ito. Ang dapat yun eh. Atin eh. Nagkadisampay kayo din eh. Ibatakan nyo nga pirme. Halos binata kami mami natin kung tilang naman natin hindi naman natin. I-check yun. Okay. Tapos ate kurang pa isa. Duwa naman eh. Ha? Duwa. Oo. Tignan natin sa taas. Nasaan dito? Ano to eh? Ata sa balikargana. Nga mati susto? Dato lang dos. Okay. Ano man pare? Hindi mo system. Okay, so yung mga boss oh. Yung cornisa na lang inilalagay nila dito sa may wall, tapos dun sa may hangin, sa may cove light. Tapos ilalagay din po natin yung PVC panel. Pero dito sa may bandang dining, papalitan po natin yan. So WPC ito yung ilalagay natin dito sa may dining. Mara rin yung gusto ni sir. So mas mahal nga lang siya kung ikukumpara mo sa PVC. So yan po yung lalagyan natin. So nakailang ano na rin tayo dito, revise ng design bago na final ito. Kung titingnan nyo yung 3D animation natin doon sa dati, iba na po ito kaysa doon sa dati mga boss. Tapos dito, so ganito na yung nangyari rito. So yung last na pumunta tayo rito ay baba ngayon naging cove light na, naging cove design na. So naka ilang repair ba tayo rito? Ilang bago? So dalawang beses na bago ito. Tapos tatlong dyan sa kwarto naman sa baba, tatlong beses. So wala nang problema kay sir. So pinapaliwanag ko lang po dun sa mga ibang nanonood, sa mga ibang nagpapagawa. Ganun. Pero si sir madali naman siyang kausap. Naintindihan naman niya. Okay, so dito naman yung ano na lang dito mga boss, masilyo tapos yung cornisa. Yun na lang po yung hindi pa tapos dito. Tapos dito i-repair na lang po natin yung mga crack dito. So may mga crack kasi dito mga boss, mga hardiplex. May mga crack yung mga dugtungan niya. So yan yung isang problema talaga pag hardiplex. Ang hirap na yung mga dugtungan niya. So ano natin ng epoxy ND yan. I-repair muna natin. Okay. So halos patapos na ito mga boss. Kung tutusin, tapos na sana yung ceiling nito kung walang binago-bago. Siyempre pag may binabago tayo rito, tatagal. Tingnan natin yung ulam nila baka daw yung nila. Oy, corned beef talaga.
corn beef. Bakang baka. Makatas. Oh. Yan, dito sila natutulog. Oh. Mas gusto nila matulog dito kaysa doon sa taas. May multo daw, sabi ni Tantan. Adalya? Putang to kayo matanggal matulog guys. Sila matulog din ka na bigyan ng sigara. Oh, ayun, meron na pala kayong share dito eh. Pwede na kayo mag-share dyan. Pikit ka lang. Para hindi ka daw makita dito mga boss, pikit ka lang. Pipikit ka lang pag ano. Para hindi ka makita. Ay, para na. May lakad pa tayo mga boss. Sige, Sara, panggabi pa eh. Tara. O, Ian, tara na. Bye-bye ka na kay Tito. Ayun o. Ayun o. Doon o. Bye-bye o. Uy. Bye-bye doon. Hindi ka pa nag-bless. O, bless ka doon. O, bless. O, bye-bye. Sabi mo. O, yan. Sige po. Sige, Sir. Ayan o. So ito balak din na ipapinis sa atin ni Sir Omis Orbilio. So ayan, shoutout kay Sir Omis. Ipapinis sa atin to. So last na gagawin natin dito yung kisame. Tapos pag-usapan na lang natin yung finishing nito. Okay, so tara na. Okay, dito po tayo sa Maxiwood. So balik po tayo dito para dun sa floated panel na in-order natin kahapon. So ngayon daw yung dating. So tara. So nabayaran ko na po yun. Bali babalikan na lang po natin dito para pick upin. Madam, meron na? Diyan na. Meron na? Kunin ko na. Okay, so ayun mga boss, oh. Marami na rin silang stock dito na floated panel. So yung WPC tapos yung ceiling panel. So marami-rami na rin. Tapos pang outdoor, pang indoor, marami na rin po silang stock dito. So mas mura po siya kung ikukumpara mo dun sa isang binibilan natin dun sa Mexico. Yung dating binibilan natin, mas mura po ito. Kaya lang kukunti lang yung pagpipilian dito mga boss. So pinikap lang natin yung mga in-order natin kahapon. So gaya na ito, nasa 155 lang ito yung pang indoor natin. Tapos yung mas makapal, nasa 230 yung mas makapal dito. Doon sa iba yan, nasa ano na yan, 600, ganon yung presyo nila. Tapos marami rin silang mga ano dito mga boss, ibang tinda, mga bakal, mura rin dito. Ayos. Okay, so yan ang mga boss, oh. Binibilang na lang po nila. So yung presyo nung ceiling panel natin nasa 280 po yan. So 40 cm by 295. So dito naman sa WPC natin nasa ano na to, 155 ang isa by ano po siya, 295. So 15 cm by 295 yata yung ano niya, haba niya. Tapos itong wall panel natin nasa 230. Ito yung presyo niya. Okay. So mas mura po siya. Pero maganda rin naman. Maganda po siya. Maganda po siya. Walang halos di sa, wala siyang pinagkaiba doon sa tinukanan natin doon sa kabila. Okay, nakatali na mga boss. So tara na. Let's go. Okay lang. Okay, daan lang po pala tayo dito sa ano, sa Wilcon. Wilcon Tarlac. Bili lang po tayo ng concealed hinges.
Yung dito? Wala no? Wala, sir. Ayan, ito yung binili natin. No? 331. Happily sa mga modular cabinet natin. So pares lang siya ng full overlay tsaka half. Okay, so yun lang. So 331 po yung isa. Tintihan ba, di ba? Oh, very good. Okay, so yung mga boss oh. Binili natin ay ano yun? Ito rito. Ayun. Ito pala mga boss. So 3 pieces na yung half concealed hinges, 331 po yung isa. So 993 po yung tatlo. Tapos yung 6 pieces na full overlay, 331 din po yun, 1,986. Tapos ito yung total nya, 2,979. So ano po yan, soft close na concealed hinges. Tara, let's go. Okay, dito na tayo mga boss. Oh, ayan oh, babay na. Tara na! Kasi natin sa home. Dito na tayo sa bahay mga boss oh. Ay, naglalaro pa rin yung bata. Dali mo sa Tara na. Do you now go? Hindi ko pa napapatayin yan para ano. Medyo ano yung nabiyahin niya. Hi kuya. Hi kuya. Hi kuya. Hi, Papa! Love you. Okay, so yan mga boss, nandito na po tayo sa bahay. Okay, so nais ko po lang batiin si Ging Padilla ng Panikitarlac. Ayan, birthday niya po ngayon. Happy birthday po, Ma'am Ging Padilla. More birthdays to come. Mabuhay po kayo hanggat gusto niyo. Ayan. So ayan lang mga boss. Bago ko makalimutan, muntik ko na nakalimutan na i-shoutout. Ayan, hanggang bukas po ulit mga boss. Kita-kita po tayo sa next vlog ng video natin. Magandang araw po sa inyong lahat at God bless.